Sinak niya yung nipple ko from right to left. He kissed me on my lips. Sabi ko, bakit? Nag-start po sa akin yung bangungot na to when I was grade 4. Anong bangungot to? Yeah. When I was grade 4 po, na isa po ako sa mga na-abuse below the belt ng tito ko. Nagka-imbita ng dad ko tsaka mom ko ng konting salo-salo sa bahay, like shots, ganun. Pumunta po dun yung tito ko ng mother side. I heard my papa say na, dito ka na matulog bayaw at nakainom ka na, bukas ka na pumalaot. Pumili siyang pumasok sa room ko and then wala pang isang oras, he hugged me. Then bumangon siya, dinalis niya yung top na damit niya, tas tinak niya yung nipple ko from right to left. He kissed me on my lips. Sabi ko, bakit? Parang pinalawak ko na lang yung isip ko na, siguro baka lasing to. Kinaumagahan po, parang walang nangyari. Parang walang nangyari ba? Parang back to normal ba na tito ko siya, pamangkin niya ako. Walang nangyari. Pero araw-araw, gumugulo na yun sa isip ko, bakit ganun yung nangyari? So, parang inano ko na lang na, okay, baka lasing lang siya. Pero grabe naman siya malasing ha. Kung lalaki ka, tapos malalasing ka, grabe naman yun nang sasak ka ng nipple, di ba? Ganon. Parang ang sagwa naman yun, di ba? At ang worst doon, naulit yun ng naulit ng ang mali ko, wala akong pinagsabihan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.